Hello guys, meron na naman tayong i-repair na flat TV. Ang model guys ay LG 32LN5100. So ang problema nito guys ay wala siyang backlight. Meron siyang sound. At meron akong nakikita dito na mga picture. Ayan guys, naaninag natin na meron siyang picture. So buksan natin para may troubleshoot natin kung anong problema. Kasi ang possible na problema nito guys ay backlight o di kaya yung driver or yung mga capacitor. Ayan, kaya i-check natin guys, buksan natin. Dito yung power supply. Ito yung main board. And then T-con. So i-check natin kung ano or kung ilan ang output nito. Tanggalin muna natin and then i-check natin. On. Ayan. So nagpa-fluctuating guys, bumababa. Bumupunta sa 20 tapos bumabalik 20 na naman. So siguro hindi backlight ang problema kundi dito sa mga components. So mag-troubleshoot tayo guys. So parang capacitor guys ang sira niya. Tanggalin natin ito. Itong 16 volts. Yeah. 16 volts 470. Palit tayo ng capacitor. Itong 16 volts 1000, papalitan natin guys ng 25 1000. So ito yung luma. Mahina yung kanyang spark. And then ito yung ipapalit natin, 25 1000. Ayan, malakas siya. Papalitan din natin 16470. Ayan, hindi nag-i-spark. 16470. And power on natin. Ayan, nagbi-blink-blink na, nagbo-boot. Tumigil na. At hindi pa rin nag-on ang kanyang backlight. Pag-check pa tayo dito sa mga components niya bago tayo mag-conclude na backlight ang sira nito. Meron akong nahanap na possible ito ang sira niya. Kung susundan natin dito, yan, kung i-check natin ito, wala siyang mga readings kahit isa. Yan. Yan. And then bakit may reading na addict to? Kanina wala. So MOSFET nga ito guys, kasi nga kanina nagre-read ako wala. So dapat pala lagyan mo siya ng charge. Yan, tapos pwede ka ng yan, na-disconnect siya. Tapos lalagyan natin ng charge. Ayan, meron na naman yan. So yeah, malamang guys hindi itong problema niya.
So ang problema niya ay yung ano talaga, backlight. So tatawagan natin guys yung may-ari ng TV na ito. Confirm natin kung gusto niyang magpalit ng backlight, kasi nga baka ayaw niya magpalit muna ng backlight kasi nga medyo pricey yung backlight niya. Kaya mga gagastos siya ng 2 plus ganyan guys. So guys, natawagan na natin yung may-ari ng TV na ito at sabi niya papalitan daw ng backlight. Okay. Okay. Bata. Baliktarin na lang natin. Okay. Yahoo! Ayan, medyo makakapagtrabaho na tayo ngayon ng medyo maluwag. Wala na yung panel, yung delikado. Delikado kasi madaling mabasag yun guys. Siyempre nagre-repair tayo, iwasan natin na makabasag ng panel kasi mahal. Imbes na makaka-repair, nakakasira tayo pagka ganun. Okay, tanggalin din natin ito. Ayan. So ito guys, galing na, kitang-kita natin dito na galing na sa ibang technician. At ang ginawa niya ay paano nga ba? Binaypas niya yung isa. Magaling. Tanggalin na natin ito. And then palit natin yung tatlo. Okay guys, palitan natin. Okay guys, testing natin. Tingnan natin kung balance yung kanyang ilaw. Ayan na guys, nakapagpalit na tayo ng backlight at pwede na gumagana na ulit itong TV na ito. Testing natin. Okay, naka-power on na yan. Ayan. So gumagana na ulit guys, kaya ibalik na natin para tapos ng ating repair. Okay. Okay guys, testing natin. Power on na guys. Ala, lagot. May lines. Ayun na guys, tapos ang ating repair na pinalitan natin ng backlight. Yan. So ito testing na natin guys. Lagyan natin ng antena. Include TV.
Ayan guys, tapos ang ating repair. Kaya kapag nagustuhan nyo ang ating video, don't forget to like and subscribe sa ating channel. At pahit na din ang notification bell para ma-update ko kayo kapag may bago tayong upload. Like and subscribe guys. Maraming salamat sa panonood.